1 John 4:8. God is love, and anyone who doesn't love others has never known Him. Ang pag-aaral natin, pinamagatan natin, 2 sons and 2 fathers. Dear God, we thank you that you are our Father. Cleanse us, empower us to hear, understand, and practice your message. Be our speaker. Lead us, comfort us, heal us. In the name of Jesus, your Son, we pray with thanksgiving and with delight. 2 fathers, 2 sons. Luke 15:11, ang walang kamatayang kwento na hindi maubusan ng leksyon para sa atin. Jesus also told them another story. And when Jesus tells a story, we have to watch for the lesson. Once a man had 2 sons. So immediately we meet 3 characters. Representative of God, the Father, and 2 types of God's children, the 2 sons. So immediately, people of God, examine which type you are of the 2 sons. Para guided tayo sa pag-aaral, tingnan natin agad kung alin sa dalawang magkapatid ang mas kamukha natin. Luke 15:12, the younger son said to his father, "Give me my share of the property." Ang lakas ng loob ng bunsong anak, nahingi ng kanyang mana, buhay na buhay pa yung ama. Sabi niya, "Give me my share of the property." But this tells us something about him and what he thinks of his father. The younger son thinks the father is a giver, is easy to deal with. And easily we can say, at is siya sa tatay niya. Ang lakas ng loob niyang humingi ng malaking bagay kahit wala pa sa lugar at wala pa sa panahon. Luke 15:12, so the father divided his property between his 2 sons. Hindi nagkamali yung bunsong anak. Tama ang pagkakilala niya sa tatay niya. Giver nga. No argument, no resistance. Binigay niya ang hinihingi ng kanyang anak at binigyan din niya yung isang anak niyang panganay kahit hindi yun humihingi. Hinati niya ang kayamanan sa dalawang magkapatid. Easily. The father gives the younger son and also the other son who does not ask. So both sons now have equal shares. Pareho lang. Luke 15:13, not long after that, the younger son packed up everything he owned and left for a foreign country where he wasted all his money in wild living. Dahil natanggap na niya ang kanyang pera, nag-alsabalutan siya, nag-empake, at nagpunta sa isang bansang kakaiba sa kanyang nayon. It is easy to assume that this young man with all his money went to a big town or a big city in a very progressive country where there is civilization, where there's a lot of ideas, there's a marketplace of ideas. Dalawa ang uri ng lugar na pwede nating puntahan o tirhan. Bayan o kabayanan o kanayunan. At kadalasan, yung nasa kabayanan, siyempre dahil marami doon ng mga eskwelahan, marami doon na trading, marami mga foreigners na pumupunta, marami mga nagtuturo, nandun ang progreso ng pag-iisip. Hindi lagi, pero kadalasan. Yung kanayunan, nandun naman yung mga conservative mag-isip, kasi sila lang lagi yung magkakasama, walang nagpupunta doon na foreigner, walang bagong idea, wala silang exposure to different philosophies and to progress. So kung anong iniisip nila 50 years ago, yung pa rin ang iniisip nila 30 years ago, yung pa rin ang iniisip nila ngayon. Kaya kadalasan sa mga kanayunan, nandun ang conservative thinking, at sa mga syudad, sa malalaking bayan, at sa mauunlad na bansa, nandun yung progressive thinking. So you might say that this son went to a place that he already knows about. Napuntahan na niya marahil o lagi niya pinupuntahan, kaya ngayong maraming pera, doon na siya nanirahan. Yun ang exposure ng kanyang isip, cosmopolitan, city, civilization, ang kinakalagyan ng kanyang lugar. So the younger son uses and enjoys his share of the father's wealth, and note, he does not harm anybody. Hiningi lang niya yung ganang kanya, at siya ay nag-enjoy sa buhay. And of course, we know that the father knew very well that the younger son would do just that.
Nung ibinigay niya yung kanyang pera, alam niyang yun ang gagawin ng kanyang anak. Kasi siyempre, alam naman, kilala ng magulang ang kanyang anak. Luke 15:14, this younger son had spent everything when a bad famine spread through the whole land, so he had nothing to eat. So there were two developments here. The younger son runs out of money. Naubos ang pagkarami-rami niyang pera at dinapuan pa ng isang salot ang lugar na yon. Marahil ay hindi umuulan ng matagal, walang agriculture, walang production, walang commerce, nagkaroon ng taggutom. A really bad famine falls on the land. Naturally, the younger son now has nothing to eat. And it is because he could not afford to buy food, which is a natural outcome of uncontrolled spending. So, ibigin man niya, wala na siyang perang pambili ng pagkain kasi nagastos na niyang lahat. Natural, dahil naglustay siya. So, yung hindi siya makakain dahil wala siyang pambili, pananagutan niya. But there's another reason why he could not eat. There is nothing to buy. A natural outcome of a widespread famine. Hindi niya yun pananagutan. And there is no mention of divine punishment happening here. Dahil lahat naman ng mga buong bayan na yun nagdusa sa salot o sa famine. Sometimes we overjudge and over-demonize this younger son. But read the text very clearly, minus the bias of those who have read it for you and to you in the past. Nagutom siya dahil dalawang dahilan, wala siyang pambili, at wala namang mabibili dahil nagkaroon nga ng salot. Luke 15:15-16. He went to work for a man in that country, and the man sent him out to take care of his pigs. He would have been glad to eat what the pigs were eating, but no one gave him a thing. So alam natin na nagpunta siya sa isang lugar na hindi Jewish dahil maraming inaalaga ang mga baboy at hindi yung gagawin ng mga Hudyo. So ito isang Gentile community. And enters the fourth character which we always neglect, the other father, the employer of the younger son. Nagkaroon tayo ng pang-apat na karakter na hindi madalas napapansin. Yung pangalawang ama. Yung amang iniwan niya, na nagbigay sa kanya ng lahat, at ngayon, itong naging ama-amahan niya, na pinagtrabahuhan niya, naging employer niya. The younger son works for food, and to his credit, we should take note that the younger son does not beg or steal. And he does not expect or ask from his other father, pinagtrabahuhan niya. Sa kanyang tatay na iniwan, hiningi lang niya ang lahat. Ito, pinagtrabahuhan niya. Kaya kitang-kita ang discernment niya. But this second father gives him nothing. Yung father number one, who represents God, gives him everything for nothing. Walang kapalit, ibinigay lang. Ito namang father number two, nagtrabaho siya, nagpaalipin siya, pero walang ibinibigay sa kanya ni pagkain. At mga kapatid, merong fathers na ganito. Dalawang uri din ng ama. Ang makikita natin dito, hindi lang dalawang uri ng anak. Ama na bigay ng bigay, kahit walang kapalit. At isang ama na kuha ng kuha, kahit walang ibinibigay. Aling ama kaya tayo dito? Aling ina, aling magulang, aling kapatid tayo dito sa nakikita nating apat na characters sa kwento. Luke 15:17-19. Finally, the younger son came to his senses and said, "My father's workers have plenty to eat, and here I am starving to death. I will go to my father and say to him, 'Father, I have sinned against God in heaven and against you. I am no longer good enough to be called your son. Treat me like one of your workers.'" Sa wakas, natauhan ang taong ito at sabi niya, mabuti pa sa sambahayan ng tatay ko na nilayasan. Pati mga katulong, masarap ang kinakain. Dito, nagtatrabaho na nga ako, hindi pa ako pinapakain.
So, uuwi ako, hindi para bumalik na anak, kundi kahit katulong na lang, makakain man lang, kahit pagtrabahuhan ko yung aking kakainin. At sasabihin ko sa tatay ko, huwag niyo na akong ituring na anak, kasi dahil sa mga pinaggagawa ko, gawin niyo na lang po ako ditong manggagawa, na papakainin. This son is really intelligent. Maybe because, not only of his inborn intelligence, but because he's always exposed to civility, to civilization, to big towns, to big ideas, na nakakapagpalawak ng isip. Kahit sa Amerika, ang mga conservative churches are rural churches. Mga churches sa kanayunan ng Amerika, kaya ang mga mission nila na pinapadala nila sa mga buong mundo, nagiging very conservative din. Ang pinagmulan nun, mga taga-bukid sa Amerika. Hindi lahat ng taga-bukid din makita ng isip, pero pag i-compare mo talaga, generally speaking, taga-lungsod, taga-bukid, mas conservative at mas makaluma ang pag-iisip ng mga taga-kanayunan. At ang maraming mission, American Christian missions all over the world, come from rural America, the southern Bible Belt. Kaya ang dami sa kanila, super conservative. Now, going back to the son, he knows his father would accept him, even as just an unpaid worker. What is so remarkable about his younger son is that he has confidence in his father. Ang laki ng pagtitiwala niya sa kanyang ama. Pagtitiwala na hingin niya, yung hiningi niya, at ngayon may hihingi na naman siya, natanggapin siya bilang manggagawa. Talagang at ease siya sa tatay niya. And this is to the father's credit. Mga tatay, at ease ba sa inyo ang inyong mga anak? O hindi? Iwas ba? Asiwa? Hindi nagtatapat? Hindi nagsasabi? Laging natatakot? Itong ama sa kwento na representative of God, at ease sa kanya yung kanyang anak. Kahit nagkamali, kahit ang laki-laki na pagkakamali, may mukha pa rin siya para bumalik. Hindi dahil siya ay worthy, kundi dahil kilala niya ang kanyang ama na pwedeng asahan, pwedeng panaligan, at pwedeng pagsabihan. Pwedeng lapitan kahit hindi ka karapat-dapat. Yun ang ama na ibinigay ni Jesus na halimbawa. Hindi distant, hindi lagi mong pinapakiramdaman, hindi lagi kang natatakot. Itong anak na bunso at ease. So sabi niya, uuwi ako. Doon makakakain ako. Kahit man lang katulong na lang ako, at least nakakakain ako. Dito katulong na nga ako, wala pa ako nakakain. At hindi siya nag-alala na baka siya mapagalitan, baka siya parusahan. Naniniwala siyang tatanggapin siya kahit man lang katulong. O ganun ba talaga ang pinapaniwalaan niya? O yun lamang ang kanyang sasabihin? Pero may inaasahan pa rin siyang, hindi, mahal ako ng tatay ko. Kunwari, babalik ako bilang katulong, pero alam ko, mahal niya ako at hindi ganun ang gagawin niya sa akin. Hindi sinabi ng text, pero hindi mahirap imaginein na yun ang tunay na laman ng isip niya. Opening remarks lang niya yon, official reason, babalik ako bilang katulong, pero kilala niya ang kanyang ama. At yun ang ama natin sa langit na kinakatawan sa kwentong ito. Huwag kang mag-atubiling bumalik kung ikaw ay naligaw. Huwag kang mag-atubiling patulong na bumangon kung ikaw ay nadapa. Huwag kang mag-alinlangan na tatanggapin ka. Ano pa man ang laki ng nagawa mo na sa tingin mo at sa tingin ng iba ay mali. Yun ang ating Diyos na gusto ni Jesus na makilala natin. Sapagkat hindi yun ang Diyos na kilala ng Israel noong panahon na yon. Ang kilala nilang Diyos, laging galit, laging naghihiganti, laging namamalo, nagpaparusa. Pero ipinakilala ni Jesus ang tunay na mukha ng Ama sa Langit na siya ang higit kanino man ay nakakalam. Luke 15:20. The younger son got up and started back to his father. But when he was still a long way off, his father saw him and felt sorry for him. He ran to his son and hugged and kissed him. So, talagang naglakbay itong anak na ito at bumalik. Malayo pa lang siya sa bahay nila. Nakita na nung ama.
Ibig sabihin, nakaabang talaga yung ama sa kanyang pagbabalik. Nakatingin doon sa lugar na lumiit ng lumiit ang naglalakad na papalayong anak dahil iniisip ng ama kung babalik ito, doon din siya sa direksyon na yun manggagaling. Kaya nung siya'y sumulpot, malayo pa lang at maliit pa lang ang kanyang imahen. Nakita na siya agad siyang sinalubong, pinagyayakap at pinupog ng halik. Ganyan ba tayong mga ama? O kung babalik ang isang nagkamali, bumalik-balik ka, nagkasala ka kasi, halaman mo na. Hindi ganoon. Pinaghahalikan niya ang kanyang anak at pinagyayakap. The father is most accepting and reassuring. And obviously awaits the younger son's return. This is our Father in heaven. Huwag kang mag-atubiling magbalik loob kailanman, anumang oras, dahil handa nakalaan ng ama na ikaw ay tanggapin. Hindi pagalitan. Alam niyo, mahirap yung magbalik lalo't may atraso ka. So eto na nga, bumabalik na nga, nagpalakas na nga yan ang loob, tapos hihiyain mo pa, papagalitan mo pa, ang laki-laki na nga nung hadlang para siya makabalik, natatakot, nahihiya, tapos hihiyain mo nga, tatakutin mo pa lalo. The only proper and godly way to receive somebody na bumabalik sa ganitong sitwasyon ay tanggapin mo, mahalin mo, payapain mo ang loob at isin mo na siya dahil ang hirap magpasya na bumalik. Importante yung meron kang bukas na puso, bukas na mga kamay para tumanggap sa nagbabalik. Luke 15:21, the son said, "Father, I have sinned against God in heaven and against you. I am no longer good enough to be called your son." So, idineliver nga niya yung script na hinanda niya nung pamang hindi siya bumabalik. The important thing here is that the younger son judges himself. Hinusgahan niya ang kanyang sarili. At yun ang marapat natin gawin. Husgahan natin ating sarili, kilalanin natin ating kasalanan, hindi yung kasalanan ng iba ang hinuhusgahan natin at ibang tao ang hinuhusgahan natin. But remember, while the younger son judges himself, the father does not. Ni gaputok, ni isang ingit, wala tayong narinig sa ama na nanumbat, nang husga, nagalit. Wala. Kung meron mang nagsabi tungkol sa pagkakamali, yung nagkamali, hindi yung pinagkamalian. Luke 15:22-24. But his father said to his servants, "Hurry and bring the best clothes and put them on him. Give him a ring on his finger and sandals for his feet. Get the best calf and prepare it so we can eat and celebrate. The son of mine was dead, but has now come back to life. He was lost and has now been found." And they began to celebrate. Immediately, a flurry of activities followed one after the other as the father gave a chain and a series of commands. Sabi mo, madali kayo. Ilabas ang pinakamagagarang kasuotan at isuot sa kanya. Bigyan siya ng singsing tulad ng bagay sa mga prinsipe o mga anak ng hari. At sandalyas, suotan siya. Kasi ang mga anak ay may suot na sandalyas at ang mga katulong ang nakayapak. Sabi ko nun, yung pinatatabahan natin at matagal na inaalagaan natin na hayop, katayin, ihanda, maghandaan tayo at magdiwang. Ang anak kong ito itinuring ng patay, pero ngayon ay bumalik sa buhay. Ang tagal niyang nawala, ngayon natagpuan siyang muli at sila ay nagbunyi, nagdiwang, nagparty. The father does not condemn or judge. In fact, the father doesn't even pay attention to his son's self-judgment. May sinasabi pa yung anak niya kung paano hindi na ako bagay, hindi na ako karapat-dapat, Ang kausap niya mga katulong, maghanda, maglinis, mali. Hindi niya man lang binigyan ng pansin yung inilalapit sa kanya ng anak na self-judgment. Immediately and dramatically, the father restores the returning son. Hindi na niya pinahirap pa ang isang mahirap na ng sitwasyon. Mga kapatid, kung may mahirap na sitwasyon, huwag niyo nang pahirapin pa. Huwag niyo nang dagdagan. May nagkamali, umaamin na nga. Tama na ang sisihan.
Huwag nang dagdagan. Mahirap na nga eh. Dapat, ang gagawin mo na, padaliin mo na para lahat kayo ay makalampas na sa sikip ng dibdib at magkaroon ng kaginhawahan ng ating mga kalooban. Dapat pinapadali mo yung mahirap, hindi yung mahirap na nga, pahihirapin mo pa. O kaya, hindi nga mahirap, iimbento ka ng hirap. Luke 15:25 to 28. Ta-ta-ta-tan! The older son has been out in the field. Eto na yung kuya. Saan galing? Sa bukid. Yun ang pinag-uusapan natin dito, ang bayan at bukid, lungsod at nayon, magkakaiba ng korte ng utak. Generally. Pero may mga taga-bukid din na bukas ang isip at matatalino. Pero generally, galing siya sa bukid. Ibig sabihin, araw-araw nasa bukid siya. Sino mga kausap niya doon? E di ang mga tupa, ang mga kambing, ang mga kapwa niya doon na magbubukid, na-expose ba siya sa mga grand ideas, nakakapagbasa ba siya doon ang mahuhusay na mga libro, meron ba siya nakakausap ng mga magagaling na teacher, tutor, wala, galing siya sa bukid. So immediately, this story already tells you and gives a hint, may kakitira ng isip nito. But gusto ko i-din, hindi lahat ng taga-bukid makitira ng isip Pero yun ang general symbolism sa kwento. The older son has been out in the field. He has never been going to a big town, to a big civilization. Wala siya nakakausap ng mga ibang progressive minds. So what kind of mindset will he bring into the story? But when he came near the house, he heard music and dancing. So he called one of the servants over and asked, "What's going on here?" The servant asked, "Your brother has come home safe and sound, and your father ordered us to kill the best calf." The older brother got so angry that he would not even go into the house. Kabaligtaran ng reaksyon ng ama ang reaksyon ng panganay na anak. Kung paano nagbunyi yung ama, yung pinagluksa naman itong anak na nakatatanda. Galit si kuya. Hindi niya ikinatuwa ang pagbalik ng kanyang kapatid. At lalong hindi niya ikinatuwa yung reception na ibinigay ng kanyang ama. What is this? Jealousy? Envy? Maaari nating mahinuha. Merong clue sa interaction ng pamilyang ito. Napakalamang ng posibilidad na mas magka-vibes yung tatay at yung bunso kaysa tatay at panganay. Kasi pareho sila Nakita mo yung tatay, mahilig sa party, mahilig sa tugtog, mahilig sa music, mahilig sa handaan. Kamukha nung anak na bunso. Ito namang isa, nainis. Tugtog-tugtog, sayaw-sayaw. Maraming mga Kristiyano, ganyan na, allergic sa tugtog, allergic sa sayaw. But the God in this story, represented by the Father, loves celebration, loves music, and loves dancing. Kaya nang command niya, ipatawag ang orkestra, tugtugan tayo, yugyugan. Dahil yun ang masaya. Si Jesus, ang kauna-unahan niyang himala sa isang party, isang wedding party, ang una niyang himala, hindi siya nagpalakad ng lumpo o nagbigay ng mata sa bulag. No, gumawa siya ng alak. Nakikita niyo ba kung anong uri ng buhay ang itinuturo ni Jesus na galing sa Ama at dinadala niya sa atin? Isang buhay na masaya, maginhawa, maluwag, magaan. Pero pinapahirap yan ng mga relihiyoso, lalo ng mga konserbatibong relihiyoso. Pinapahirap ang madali, ginagawang issue ang hindi issue, minamasama ang hindi naman dapat masamain. Nakita nyo, ginawa na nga ng anak yon, pero hindi minasama ng ama ni isang salita. Wala tayong narinig sa kanya. So ayaw pumasok ni kuya, nagmaktol, nagdabog. But his father came out and begged him to go in. That's what the Bible tells us. Sinundo pa si kuya habang si bunso kusang umuwi. Luke 15:29. But he said to his father, "For years I have worked for you like a slave, and I have always obeyed you. But you have never even given me a little goat so that I could have a dinner for my friends." O di lumabas ang totoo, may sama ng loob, may himutok. Lingkod ng lingkod, punta ng punta sa bukid, trabaho ng trabaho, yung pala nagpuputok ang butsi niya. Ayaw naman pala niya ng ginagawa niya.
Hindi naman pala siya napaka-willing. Nag-aantay siya lagi ng premyo. Sabi niya, napakatagal na panahon. Trabaho ako ng trabaho. Hindi mo ko binigyan kahit isang maliit na kambing para makapag-barbecue kami ng mga kaibigan ko. Gusto rin pala mag-party. Kaya lang, maliit na kambing lang ang hinihingi niya. In fact, hinihintay niya na bigyan siya, hindi siya humingi. Hindi siya humingi. Unlike the younger son, anong masasabi natin dito? Hindi siya at is sa tatay niya. Hindi malapit ang kanyang puso. Hindi niya sinasabi yung tunay niyang niloloob. Nagdaramdam sa kanyang kalooban, naghihinanakit. Meron siya sama ng loob, pero hindi niya sinasabi. Bigla-bigla niyang isasabog ngayon. So hindi man pala siya talaga ganun kabait. Iniipon lang niya para pasabugin sa isang oras. Hindi siya at is. Hindi personal ang relasyon niya sa kanyang tatay, nakikiramdam lang siya. Bakit siya hindi humihingi? Yun ang point natin mga kapatid. Ba't yung bunso humingi? Ba't itong panganay ayaw? What does he think of the father? Siyempre hindi ka humihingi pag iniisip mong maramot, kuripot, hindi mapagbigay, magagalit. So nakita niyo yung kalooban nitong older son na ito, malayo sa kanyang ama. Naghihintay na lang siyang bigyan. Trabaho siya ng trabaho, naghihintay na lang siyang bigyan. What does he think of himself? A son na hindi karapat-dapat? What does he think of sonship? Napakababaw naman ang pagtingin niya sa kanyang sarili at napakaliit na hindi siya karapat-dapat humingi. Naghihintay na lang siyang maalalang matapunan ng kahit na isang maliit na kambing. So you see, sa biglang tingin, mukhang siya ang mabait. Hindi umaalis, lagi nasa bukid, lagi nagtatrabaho, walang hinihingi. Pero ang layo pala ng loob niya sa ama, kaya pala hindi siya humihingi. So you can see kung bakit nagdiwang yung ama. Sabi niya, salamat, dumating na yung anak kong bunso. Ang pagtitiis ko dito sa panganay ko, ito kasama ko araw-araw. Ang ugali, ganito. Kaya sabi niya, mag-party tayo. Alam siyempre ng mga magulang yung ugali ng mga anak nila. Kung sino yung talagang kakampi nila. Kung sino yung talaga nagmamahal sa kanila. Alam nila yun. Luke 15:30, this other son of yours, nakita nyo ang reference sa kanyang kapatid? Yang anak nyo na yan? Hindi niya sabihin, ang kapatid ko? No, nakadetach siya. This other son of yours wasted your money on prostitutes, and now he has come home. You ordered the best calf to be killed for a feast. Di ba anong sabi ng 1 John 9:8? Binasa natin kanina. Anong sabi niyan? Basahin. God is love, and anyone who doesn't love others has never known Him. This older brother does not love his younger brother. It means something. He has never known God. He has never known the Father in heaven, and he has never known his Father in the story. A loving Father. Ang tunay na nakakakilala sa Diyos, maibigin. Kaya laging, alam mo, nung araw nakilala ko si Jesus, nung petsang yun, nakilala ko si Jesus, loving ka na ba? Kasi talaga ang nakakakilala sa Panginoon, ang effect, loving. So obviously, this older son that has always been there was never really there. He was only physically present, but spiritually and emotionally far from his father. Ganon din ang mga ibang relihiyoso. Hindi ko mo lagi nasa church, laging umaate ng mga religious activities, malapit na nga ang puso sa Diyos. Ang patunay ng pagiging malapit sa Diyos, maibigin sa kapwa. Kahit gano'ng kakagaling sa religion, hindi ka maibigin. 1 John 9, it says, you don't know God. Importante. While the younger son judges himself, the older son judges his younger brother and the father. Sa isang sentence, hinusgahan nitong kuya yung kanyang kapatid na bunso at ang kanyang tatay. Sa aming ganon, yung isa pang anak mo na yan, naggagastos ng walang kakwenta-kwenta, tapos ikaw naman, tatay, magpapahanda ka pa para sa kanya? In one sentence, he judged both the father and the son, the younger son. Why the offense? Bakit siya galit na galit? Dahil siya banal?
Kung banal ka ba, magagalit ka pag may nagpa-party? Kung banal ka ba, magagalit ka dahil merong tinanggap na bumabalik, nagbabalik loob? No. Hindi ka banalan ng dahilan ng kanyang galit. Kasi meron siyang self-righteousness at meron siyang envy sa kanyang kapatid. Pag nagagalit ka pag may nasubasaya, umaasenso, gumaganda, inggit lang yan. Sasabihin sa'yo ng isang kaibigan, o yung kumari natin, mukhang bumabata. Sasabihin mo, retokada. Di ba inggit yun? Dahil kung mabait ka, mahal mo yung kaibigan mo, di salamat. Wow, salamat, bumabata siya. Pero yung retokada, salamat po, doktor lang yan. Inggit yan. 99% of all chismis and all criticism comes from envy. Hindi mo chichismisin yung mahal mo. Hindi mo chichismisin yung hinahangaan mo. Ang chichismisin mo yung kinakainggitan mo. Kaya mga kapatid, sino man sa atin ang guilty of chismis, inggit lang yan. Maghugas-hugas ng puso at magbago-bago ng style. Every form of criticism, 99% of it comes from envy. Parang naaalala natin yung parable of the talents. Yung 3 taong binigyan din ng ama, ng Diyos, ng employer, ng puhunan. Yung pangatlo, walang ginawa. Kasi galit siya doon sa employer. Sabi niya, ikaw nga mukha kang pera, hindi ka mabuting tao. Kaya eto na, binabalik ko na sa yung pera mo, wala akong ginastos dyan. Hindi ko yan in-enjoy, hindi ko yan in-invest. Sa'yo na uli. Hindi natuwa sa kanya. Yung nagbigay ng puhunan, who is also representing God in the story. Matthew 25, 24 to 25. The servant who had been given 1,000 coins then came in and said, Sir, I know that you are hard to get along with. I was frightened and went out and hid your money in the ground, meaning I did not use or enjoy it. Here is every single coin. Hindi niya in-enjoy yung binigay sa kanyang pera, hindi niya in-invest, hindi niya pinadami. Nagalit sa kanya yung employer. So niya, wala kang kakwenta-kwenta. Akin na yung pera mo, ibibigay ko doon sa mas nagpayaman, mas dumami ang kayamanan, mas dadami pa yon. Kasi pinahalagahan niya yung binigay ko sa kanya, pinarami niya. Ikaw binabaliwala mo. So, sa dalawang magkapatid, sino ang talagang nagbaliwala sa kayamanan ng ama? E di yung hindi gumamit ni isang maliit na kambing. Pinaliwala niya, hindi niya in-enjoy. Sa biglang tingin lang siya mukhang mas mabait. Pero pag sinuri natin kung ano ang tunay na tinutumbok ni Jesus sa kwento, mas maintindihan natin yung puso ng magkapatid, magkaiba. Although outwardly, mukhang masama yung isa. Kaya pala very hardworking siya, itong si Kuya. Kaya pala hindi siya humingi, hindi siya nag-party, hindi siya nag-enjoy. Kasi ang tingin niya sa father ay maramot at slave driver lamang. Trabaho ng trabaho dito, hindi nga ako humihingi. Sabi siguro ng tatay, sino may sabi sa'yo huwag kang humingi? Nakita mo yung kapatid mo, humingi, binigyan ko. Ba't di ka humihingi? Di kasalanan mo yan. Akala kasi nung iba, ang kabanalan nila, laging pagtitiis, pagdidildil ng asin, pagtanggi sa mga ginhawa, sa masarap na pagkain, sa masarap na buhay. Hindi yon ang sinasabi ni Jesus sa kwento. Yung sobrang nag-enjoy, hindi nga napagalitan Pag-isip tayo kung ano talaga ang nasa puso ng Ama sa langit. But the older son thinks little of the father. Unjust, strict, stern, unkind. The older son thinks little of his brother. Sinner, unworthy of forgiveness and acceptance. But most of all, the older son thinks little of himself. That he is unloved, he is undeserving even of a small goat. And you and I know that all of this are just all in his mind. It's all on his mind. Guni-guni lang niya. Hindi ganun yung ama. Pero yon ang iniisip niya. At yun ang naging batayan ng kanyang mga ginagawa. Now, some of God's people are like this older son. Kaya nasa kwento ito, dahil may grupo ng mga tao na kinakatawan niya, some of God's people always working, serving, slaving away, but only to earn merits. Dahil lang takot sila sa Diyos, dahil lang gusto nila magkaroon ng points, para pagdating ng araw, may maisumbat sila sa Diyos. Some of God's people are like this older son, always saying no
to personal enjoyment and pleasure, thinking of the father's unkind, kuripot, maramot. May mga anak ang Diyos na ganyan, laging tinitikis ang sarili dahil iniisip nila sadista ang Diyos at ayaw ng Diyos na sila ay mag-enjoy at natutuwa ang Diyos tuwing sila ay nagugutom, tuwing sila ay nag-aayuno, tuwing sila ay naghihirapan, tuwing sila ay nagtitiis, ay natutuwa ang Diyos. Yun ang image ng Diyos sa kanila. Some of God's people are like this older son, judgmental to, jealous and envious of, and resentful of others who enjoy life. Bakit maraming taong relihiyoso naiinis sa mga nag-e-enjoy na kapitbahay, sa nag-e-enjoy na kamag-anak, na kaibigan? Inggit lang, hindi dahil banal. Kasi kung tunay na banal, magiging mapagpatawad kung mali man ang ginagawa ng kapwa, maibigin at mapagtanggap. The older son outwardly shuns parties. Sa panlabas, parang ayaw niya ng party, but secretly longs to have a good time. At ganun din yung maraming self-righteous, kunwa-kunwa conservative, kunwa-kunwa banal-banal, sa kaloob-looban nila, gusto rin nila na gawin ang ginagawa ng mga hinuhusgahan nila. Di lang nila magawa dahil takot na takot nga sila sa iniisip nilang ubod ng higpit na Diyos. Kaya tuloy napakarami nilang nasisikil na damdamin na lumalabas sa pagiging irritable, maiinisin, judgmental, at laging masungit. Kasi laging frustrated ang kanilang feelings. Some of God's people are like the older son, always favorably comparing themselves with others. Laging sila ang tama, mali ang iba. Laging sila ang banal, makasalanan ang iba. Laging sila ang matuwid, liko ang iba. Sa pagpapatuloy ng kwento, Luke 15:31. His father replied, "My son, you are always with me, and everything I have is yours." Sabi, anong pinagpuputok ng butsi mo dyan? Sinasabi-sabi mong gumastos yung kapatid mo, tapos ngayon nagpa-party tayo. Ikaw, hindi ba hinati ko ang lahat, magkahati kayo? Anong ginawa mo doon sa'yo? Sa part mo. Tapos nandito ka, kasama mo pa ako, lahat ng akin ay sa'yo rin. The older son also has so much more than his brother had. Hindi naman siya binawalang mag-enjoy. Pinili lang niyang hindi mag-enjoy. Tapos masama ang loob niya. Tapos galit siya sa nag-enjoy. Hindi naman siya binawalan. Problema niya yun. Choice niya yun. Yung nagpapakabanal, yung nagbabanal-banalan, hindi kontento na siya lang ang nagtitiis. Dapat iba rin. Dapat lahat. Kung ayaw ng nagbabanal-banalan na sumaya, ayaw din niyang sumasaya yung iba. Yung ayaw niyang gawin, ayaw din niyang ginagawa ng iba. Bakit hindi ka nalang makontento ng yung ayaw mong gawin, di wag mong gawin, at wag mong pakialaman yung may mga gustong gumawa? Bakit kailangan idikta mo sa kanila ang personal mong paniniwala o paninindigan? Hindi pa ba sapat na nagpapasya ka para sa buhay mo? Ayaw kong kumain ito. Ikaw, masama yan, huwag kang kumain yan. Anong pake mo sa akin? Hindi wag mong kainin kung ayaw mo. Huwag mong pakasalan yung ayaw mong pakasalan. Huwag mong pakisamahan yung ayaw mong pakisamahan. Pero bakit pati ako susunod sa ginagawa mo sa buhay mo? Di ba may sarili akong buhay? May sarili akong pasya? But you know, self-righteous people are not contented being righteous unto themselves. They want to impose their brand of righteousness on others. Parang, pare-pareho na lang tayo dito na huwag magsaya. Pare-pareho na lang tayo na magtiis. Hindi sila kontento na sarilinin ang kanilang kabanalan. Dapat kung ayaw mo, di wag mo. Bakit pati iba ay pipigilan, sisigilin, panghihimasukan? Yan ang konsepto nila sa kabanalan. Luke 15:32, sa kwento, sabi ng tatay, "But we should be glad and celebrate. Your brother was dead, but he is now alive. He was lost and has now been found." So the thing to the father is not his younger son's death, but his resurrection. The thing is not being lost, but is being found. Why be sad when you can be happy? Bakit kailangan ng drama instead of fun? Heto ang kapatid mo, bumalik na,
may kasiyahan sa loob, bakit ka nasa labas? Ba't tayo mo sumali? Ba't tayo mo makitugtog? Ayaw mo makisayaw? Bakit mo pipiliing magdrama kung pwede namang masaya? Bakit mo pipiliing maghinanakit, maghimutok, kung pwede namang magpatawad? Bakit mo pipiliing magalit kung pwede namang tanggalin mo yung galit mo para lahat tayo mag-relax at mag-enjoy sa buhay? It's a matter of choice. Remember, this older son does not mean he is holier. Ugali lang talaga niya yun. What is the unsaid of the father? Sabi niya, he was lost and has now been found. Ang sinasabi lang niya, you too have been lost. You too have been dead. But sadly, you still remain dead. You too have been lost. But sadly, you still remain unfound. Pareho lang kayo ng kapatid mo. Pareho lang kayong hindi perfect. Pareho lang kayong may pagkakamali. Magkaiba lang ng hugis at kulay. Pero buti pa siya, dating patay, buhay na. Buti pa siya, nagkamali, nagbalik loob. Buti pa siya, nawawala. Ngayon, bumalik na. Ikaw, hanggang ngayon, wala ka pa. Ang layo-layo ng loob mo, punong-puno ng galit, hatred, ang puso mo. Akala mo, banal ka? No. That was the answer. Right in his own eyes, may mga taong ganon. Sa tingin nila, lagi silang tama. At kakambal ito ng makitid na isip. Pag wala ka nakakausap lagi na mas matalino kaysa sayo, pag wala ka namang nababasang libro na may saysay para lumawak ang iyong isip, wala ka namang napapanood ng mga programang nagpapatalino, puro lang entertainment, nakakatawa o nakakakuha ano man. Pag wala ka namang pinag-aaralang mga bagay para palawakin ang iyong utak, sa palagay mo, anong mangyayari sa'yo? Yung akala mo na tama, yun na lang ang tama. Yung alam mo, yun na lang ang karunungan, at ikaw na lang yung marunong, at ikaw na lang lagi yung tama. Kaya yung taong laging tama siya, laging siya ang bida, maasahan mo, wala yang nakakausap ng mga matalino kaysa sa kanya, wala siyang napag-aaralang higit na sa dati niyang alam, wala siyang mental exercises. At ang taong yan, poisonous. Isaiah 5:21, woe to those who are wise in their own eyes and clever in their own insight. So ganon, sumpain, kawawa, lagot ang mga taong matalino sa tingin lang nila. Akala nila ang galing-galing nila. Pero yung mga taong naggagaling-galingan, yung akala niya, alam niya lahat. Suriin ang sarili. Ano na ba talaga napag-aralan mo sa buhay para masabi mong matalino ka? Sino na ba talaga mga pantas ang mga nakapalitan mo ng mga ideya? Ano na ba talaga ang mga advancement ng iyong utak mula no kaisilang para maniwala kang matalino ka nga? Dapat mag-isip-isip. But of course, the foolish does not know he is foolish. So when a person says, I was wrong, it means wise siya. At least was, past tense. Alam na niya ngayon yung right. Kaya nasasabi niya I was wrong. Pero hindi nagsasabi ng I was wrong, is still wrong. 99% of the time. Only a fool does not change his mind. Kaya napakalaking katangian yung nasasabi mong, ay, mali ako. Wow, mali ka kahapon, ngayon tama ka na, no? So alam mo nang mali ka kahapon, so umasenso ka na. Pero ipinipilit mo rin, tama ako, tama ako, tama ako. Hindi ka ba natututo, kaya akala mo tama ka. Napakalaking katangian yung marunong magsabi ng I was wrong, I'm sorry. Masarap kausap yung ganon. Hindi yung mali na, tapos nalaman na niyang mali siya, ipipilit pa rin dahil ang taas ng pride. Naku, walang mangyayari sa ganong mga pag-iisip. Tulad nitong panganay na anak. So there were two sons. Dalawang anak. Kaya lalaki, kaya babae. Sa buhay natin ngayon, basta ito yung representative. Son number 2 spends and wastes his father's money in enjoyment. Si son number 2 enjoys the father's boundless love. Pero nandun na tayo. So inaksayan niya ang pera ng kanyang ama sa pagpapasarap. Pero nag-aksaya din ang son number 1. Paano? Son number 1 wastes his father's money by not enjoying. So sa totoo lang, sino ang mas sulit? Remember, the father in the story represents God. Hindi mo kayang ubusin ang kayamanan ng God na yon. Yung isa, nag-aksaya daw sa paglulustay. Yung isa, nag-aksaya
sa hindi paggasta. Andito yung pagkain, hindi niya kinain. Andito yung enjoyment, hindi niya in-enjoy. Yung isa, in-enjoy na lang in-enjoy. So, sino sa kanyang dalawa ang mas sulit? Actually, hindi natin sinasabing tularan yung ginawa nung nakakabatang kapatid. Pero kasi yung storya, extreme eh. Dichotomized, left and right. Para lang madaling pumili sa tao kung alin siya doon at sino siya doon. Siyempre, maraming in-between, may mga gray area. Pero ine-extreme yung storya para madali ka mamili. Black or white. Alin ka dito? Nag-aaksaya ka ng blessing ng Ama dahil nag-enjoy ka sa buhay o nag-aaksaya ka dahil wala kang ine-enjoy? Alin talaga doon ang masayang? Son number 2 goes hungry because he runs out of money. And the land went through famine. Technically, son number 1 does not go physically hungry, but apparently, he always felt hungry anyway. Pareho lang silang gutom. Yung isa, nag-enjoy, tas nagutom, walang pambili, walang mabili. Yung isa, andyan lahat, pero wala siyang kinakain. Di gutom din siya. Pareho lang. Walang dahilan ang kanyang needless deprivation. Hindi naman siya dapat nagtiis. Ang bait-bait, ang yaman-yaman ng Ama, nagtipid siya na nagtipid. Tapos ganyan, isusumbat lang naman pala niya. Son number 2 works for impoverished and maramot father number 2 and gets nothing. Di ba? Yung bunso, nagtrabaho siya doon sa pangalawang tatay, gave everything and got nothing. Son number 1 works for the rich and generous father 1, but also gets and enjoys nothing. Nagtatrabaho siya para sa kanyang ama na mayaman at mapagbigay. Yung kanyang kapatid nagtrabaho doon sa hindi nagbibigay pero pareho lang silang wala. Yun ang irony. Yun ang kabalintunaan ng kwento na magkapatid na ito. Choice niya kasi na hindi mag-enjoy. Life is a matter of choice. But our choices are shaped and determined by our intellect, by our intelligence, by our knowledge, by our wisdom. Kaya napakahalaga na laging rumurunong, laging nag-aaral, laging nananaliksik, laging nakikipag-usap sa mga taong may mga naabot, narating, naalaman, may kaliwanagan para kamatalsikan ang liwanag ng kanilang isip. Pero kung kausap mo ay puro kadiliman, puro walang kwenta, ano mangyayari sa iyong utak? Son number 2 comes to his senses about himself. Son number 1 does not. Have we come to our own senses about ourselves, about our Father in heaven, and about our brother and sister? Have we acknowledged our own mistakes like the younger son? Have we acknowledged our own negative thoughts, negative deeds, and negative habits? Or are we wise in our own eyes, righteous in our own eyes, like son number 1 o yung older son? There were 2 fathers. At sa buhay natin, pwede natin itong i-apply. Father 1 gives and forgives. Father 2 gets and forgets. Sino tayo dyan? Bilang kapatid, bilang magulang, bilang anak? Do we give and forgive? Or do we get and forget? The dichotomy is very clear. There is bilateral symmetry, left and right, negative and positive in the number line para madaling mag-isip kung saan tayo nakatayo. Kaninong father ka naglilingkod? Lahat naman tayo may pinaglilingkuran. Hindi naman laging father yon. Tao yon, employer yon. Kung sino man yon, doon ka ba sa laging give and forgive o sa get and forget? Why keep on slaving away for father number 2? Sino sa atin ang nagpapaalipin kay father number 2? Set yourself free. Hindi sulit. Hindi kailangan. Hindi dapat. Yun ang karunungan nung nakababatang kapatid. Nakahalata siya. Lingkod siya ng lingkod. Wala naman siyang napapala. Trabaho siya ng trabaho, wala naman siyang nakukuha. So anong ibig sabihin ito sa ating buhay? Baka trabaho ka ng trabaho, wala ka namang napapala. Hirap ka ng hirap, wala ka namang ganansya. Aba,
kailangan mo ng enlightenment. Kailangan isipin mong, hindi dapat ganito, papalitan ko ito, aalis ako sa kalagayan na to, na bigay ako ng bigay, wala akong natatanggap, trabaho ko ng trabaho, wala naman ako napapala. Sa anumang larangan ng ating buhay, dapat lumaya sa ganon. At ang last question, sinong anak ka sa dalawang ito? Sinong anak ka ng physical magulang mo? Sinong anak ka ng ating Ama sa Langit? Number 1 o number 2? Kilala ang Diyos? Mabait ang pagkakakilala mo sa Kanya? Relax ka at ease? Humihingi ka? Pag nagkakamali ka, bumabalik kang muli? Nare-restore ka? O anak number 2 ka? Lagi kang takot sa Diyos? Ayaw mong lumapit? Takot na takot ka magkamali? Pero sikil na sikil lang yung damdamin at inis na inis ka sa mga nag-e-enjoy. Alin tayo dito? Dear Lord, teach us. Sino kami sa mga characters na ito? Bilang father 1 or father 2 ba kami? Bilang anak, son 1 or son or number 2 ba kami? Turuan mo kami, Lord, na siya sa atin namin mga sarili para may mapala kami sa kwentong ito. Hindi lang kami malibang, maaliw, kundi magkaroon ng pagbabago ang aming pag-iisip. Magkaroon ng pagbabago ang aming buhay. Pagbulay-bulayan ba natin sumandali? And may God bless you as you ponder the personal meaning of this story, apply it to your own life. Lord, continue to speak to your people in silence.